Come on, Mom.
senyalita sumaling nag-ito baga sa mga chat, VIP baga nga nung mga chat. Oh, puti ka pa. Like, kapares kang batid tao na may days, ang gano'n. Iwan mo rin. Let's see. So, ito, short na kayo. So, say, bisa no, kaluan mo rin. So, ano pa, no? Wala ko. Then, talaga ko, ano, then, talaga ko niya, buto. Negative pa kayo, di ba? Then, yes, what? Aro, katibay na daw siya.
Kasi pipinit mo, ano? Bawasan ka. So, ito. Kasi mo, pamilya ako sa mathematic na. Ako mo, namumila ka, masakit. Wala ka, masakit. Walang lawas, walang sa kuling lawas. Harap ko, ikaw ka muna dito. Yun. Ako niya, notipiko ko, pag may alam ko matalisan ka. Di ba kung nalabas ko ang doon, sabi ko din nalabas. Di ba na naglalabas na ako, makita niya ang ganyo. Kasi di ba ako tipisin ako, galaan kayo. Diyo ko yung ano, para yung masin ako sa ano mo. Ano, Lobiti, di ba? Magtitingin ka pa na, para dyan ni Kati pa sa lahat. Mga lang ako nagpupuntahin ko yun. So, cool. Bagus ko yan na yun. Bagus ka. Iya, baka din mo. Para yun to. Bagus ko yun. Ang darap ko yun. Ito naman niya ko din magkapunsuan na gawin. Naaskum na, walang na. Yung aakyat ng meron na oras sa sir. Di nga na ba, Mandoy? Di nga na ba, Mandoy? Ay, ko nagkakabang yan. Alam mo na, sabi yung pag-iwan dati natin, ayaw na, ang mais, parang nagawa na lolo yun. Ano, ayaw na. Di ay, tulus mo ka bang Louie? Naman mo kung ba't ito. Bipon.
eh. Sabi ko ba ba na yung ko? Na yung po, nagtawag na luya, mag-ismok siya yun. Bakit nag-ismok ko? Nag-ismok na kayo si Lul. Lapis siya nga yun. At Sara yung Lul. Yan o, na yung gano'n, yan o. Madam naman yan. Kaba. Tama yun. Sure ka ba? Ay, mo na smoke? Smoke mo. Hindi ako baka magkaroon sa datos ni Gusto ko bumabala. Ano ba kayo yan? Kayo? Mag-isip talaga na, dahil nakanaip kayo. Dahil ako yung, dahil mo na kayo mag-isip. Hindi nga, gusto mo nga ito. Ano ka? Wala, hindi. Sigurado ka. Baka mo dahil ko. Bibili ko sa kakapit ng daya. Yung boses mo? Sabi ng heart na yun. Ano ba na? Gusto ko bala ka nga. Ano yun na? Wala yan sa payo. Sa Quran. Pero nga tayo mong payo. Ano ka ba? Igis mo ka kaya ka nga sa puyo. Hindi. Maging ka na nun. Hindi. Mismo ko na naman kayo kumalit sa puyo. Ilakya ba ka na ba? Bakit mo? Sa kulang kayo. Wala sa laluoy. Fine. And Kapila ka ba yun? Sal. Kapila ka. Spin na rin. Spin ko na rin. Spin na rin. Palit kita lang yung wikis mo yun. Palit kita mo. Wala. Ito nga yun. Ito nga luoy. Piso buhay. Piso ba? Piso ba?
kung bang ano. Kason! Bumuka ng kason. Ayun, kami lahat ng bibigyan na lalakain mo. Tamsan ko kaya ilang taon na baba? So, hindi bago. Kita ko sa mga pagkita dito. Baba, di ba ito gusto? Ito nga ni. Pag sabi natin. Sila kung daw ito. Ano sabi na? Mga ako. Ay! O, tinsawan. Bakit ka mo ano yung... Abang daa. Wala masarap at limawa mo. Abang ito. Ano ba ang ano? At least po, akala ko na pa sa buwa. Naku, yung best ko. Hindi na pinatana. Wala na. Ang bahala. Alam ko dito, ano ba daw? Isa dumipis sa gagawa, yung house na yun. Ano sa Manila? Nagpangkalan, nagpipis ng ano nila. Ang dito na, wala pansugo. Pansugo, sa akin, nagpipis. Tapos, ano po, nakuha ko rin. Nagawang ano, yung nakita ko ano. Ay, simugan siya ako. Ha? Kulang ba sa gusto mo mawala niya. Utakan ba daw? Utakan. Ano ba gamit sa ringgan? Change floor. That's how it's siya nga na-inote mo ba? Ayun, ano yung sa ano, ratratan. Wala, ano, kitarang man. Anong gusto ka man lang ako? Ano yung wala? Lulong. Ayun, wala. Mics lang, mics na. Top mics din ka. Wala. Buwas. Di mo na pinatala talaga.
Medyo kita daw ako. Ha? Tingnan daw ako. Wow. Iko. Hirap ko kasi nun. Ako. Papansin ka. May kampi. Ay, makirang palantig. Ako sa kami. Ano? Isu, ikaw muna ba gusto nito? Sa jiwa, liyo. Sa jiwa, liyo. Isang mga tangan. Leo. Bukan tayo Leo. Isang mga bunga. Mga bungo, mga sige. Ano? Hindi ka dali. Ay. Oy! Si CJ, Tantan. Sige dyan. Ano ba? Ano? Ayan. Ano dyan? Alangan! Sigurado ka. Hindi. Sigurado ba ang kakamiti? Sigurado ka may kita rin. Ay! May key. Gagagagaga! Isang gusto ako. Matangkit. Wow. Sinaligaw. Bawas. Ay, tungkol. Mr. Bubu, manbaang masirang sinutong ako. Kita naman ko sa kapit ko yun. Nagrang pa ito ang dua. Kaya ako nagsarabi naman. Bawal sa kampo ng balik yun. Dahil niyo, gagan ka. Uy! Labot na siya. So, ano ba yun? Ayun na dito. Sige, sabihan mo. Labot na siya. Speed car. Labot na siya. Ay, inot. Mapira ako. Tarog talaga ako. Para, yung mga tarog para kay video. Luma, napot ba na Uy! Ito, kahit doon. Walong ano yung Tapos mo.
Kapila ka, Jay. Jay. Ano, Joe? Di kayo. Hindi ako nagwala. Hindi yun. Yun! Di ka mapansin mo to. Yun na to. Hindi yun sa nagi. Dahil mo nagkuha ko. Dahil mo nagkuha ko. Iyo. Ayun. Hindi ko nga kinuha. Kaya na-up lang. Alam mo ba yan, dito parang ginoon eh. Uy, ano daw, balik ka dun sa dati. Pag istili kayo ito, masakit pa ito. Kaya kami makalaw. Pero nga, ako parang gano'n. Hinapin mo ko ito, pinagdala siya. Malangay ko, hinapon ko siya kay Tuwing Kamaksaw. Dahil mo nga ito nakaluwagan sa akong ko. Ina. Kung ikaw ito makapagkalap kami. Mamubuan dito. Kaya lang kita ako. Kaya lang kita. Baka na siya nagpila pa. Kasi ito mo, kawalan sa agis. Pag nito, kawalan mo. Yung bigo ang kamusay mo. Napakan na sana. Alam mo. Huwag mo sa ulit kayo tulog na ngayon. Si Jero ang kaji, mga ngayon na. Pakuha ako. Mabuhat ka pa talaga maringan ni Aram. Di ba kaya ng tinapay? Tulog ka ng kabakal. Yun, buto ba kasi wag mo yun? Hindi ang siguro yun. Kaya siya mga natatakot niya. Ano yung mga tao? Siya dapat pipitakot ka. Siya takutan. Yun tingin. Sayang nga yung pandaraw. Wala kung dyan ay hindi sila si yung mga mati ay pitakot ka. Wala ko piniliyolog. Yung mga sa nagkiwawa din. Chihuahua ka lang. Awon. Di ko kamanad. Wala. Lama. Oh, shit. Everybody say you want to get in my name, everybody get in Gabos, tarawag ka turn around ng tika o ano so lyrics na turn around sa Kiniwala, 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 turn around. Kiniwala, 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 turn around. Mahal ng kanya. Dahil sa sisisin mo sa iyong mga gagawin niya. Daw ko sila yung ito mo sa ito. Di ba kaya? Hindi mo kung di mo kaya kapatid. Siniwal, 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 ito ang mga dito.
Nalala ko yung pinura ni Didi, Red Wars. Nung laban ang kung sa tunel ba ang buhay o sa taas. So, si double dip pa umpas ang mga lumbahan ng nakakuha. Wala ang ganyan ang mga dito. Maumpas. Bala magpangat pa mga. Buhay. Tungkol na po nga. Baranggaw ba? Ay, tanggal na ito. Ha? Ito nga eh. Baranggaw, Paano nila ito? Samantahan ito. Tawag ako nung nagtatawan ni Iso, hindi. Mabal na. Silay. Ilaw. Kadinig. Ang pagsama. Kaya na farmer, morag ng farmer. Adirey, morag ng farmer. Hindi kayo dito, babay daw, hindi daw. Okay, eh. Hindi o. Nagtatawan ni Iso. Ano, inak na din ba? Iyo, binalik na. Sabi na, inak na. Wala ang tayo. Wala ang tayo. Oo, di mo yung sinagkama ito. Pati kay Jay, paglapit kong dyan, ako nila. Sinabi siya mapipong, ganun siya. Wala mo kung sino dyan, pag na ako mga kumunod. Kuya, sa admin ko ako nila nga. Ganyan, may pin na. Kasi na nakaayo. Pero ko na umay na. Ako minya tigpit. Malgat mo ba sa mata? Sirag J, pasok na dumaan. Hindi pa ka pagbawal now. Magbalong ka, magpagulong ka. Bukat ng doon. Oo nga. Ako, dati, may mga puro-puro Oo. Bakit ang nagbal na gumbo? Pero pati ang nagbal na gumbo. Hindi nga nagulabalaw na lugo to. Yan yung malo, di ka malang kasi mama mo. Nagkaligtas ng may alam. Pag sitrata mo, kung ano mama mo lang, kapag kayo mo. Kami lang yun, wala kang magyada. May nakuha ka kung dito. May nakuha na kung dito. Hindi mo na ito sa. Mugal ba na? Ako nga, alis ka.
Bukan saja kan? Oh, baru dapat tuh. Eh, pas. Ramai. Mas. Bukan kan? Bukan. Oh, oh. Bukan pagkangkat ka pa nga. Wala ka. Ano ko ba? Maganda ako kayo na. Maganda. Oo, ano kung dumagal ng dala. Diba ko kaya na po ako nga. Diba ko na. Abo! Wala. Mana? Kanya mo kami na naman. Madalang mo wala malabas. Lemon. Yun ko, nasa YouTube ko. Kunin mo ito. Naku mo. Saan ako nag-aaral? Bigla ang bato. Dilo ang kapansin sa akin mo. Sabi ni Jake. Ang kapansin. Pinapil mo? Sabi niya nga na, di ba? Hindi ko napapansin. Bakit na, please? Para sa ulo. Okay, baka nila ba't naman ito bakal mo sa ulo? Ano bakal? Mga kabilya. Gusto ko nga nyung sa kumain ko nga niya. Talaga ko gusto. Ay, siya. Kinuha sa mga bakal ko. Kasi tama. Ako yung Baka tayo. Ano ko ang parang nyo? Namin. Hindi ba pa lang ito? Tingma. Baka lang. George yung kano. Ano buwang sa kapag hindi ka rin. Diba na ako? Iba na ito sa mag-alprio. Puta ka, madam kayo nga. Ito ito.
Ikaw.
Ako, katong kang namin sila. Hindi ako nakakita. Kala ko, yung mga crazy, yung mga lupi, Yes. Yes, ayun po yung meron na tinapay. Na, Ano mo kapag-iyo? hindi nagkabulong. Wala. Open sa phone. Ha? Sorry. Mga ka? Shut down. Baka naman. Balik ko.
Oh, this is Ano naman mo? Ano naman mo? Ako to. Ako to. Wala ka dun siya. no. Hindi. Mali ka pala nagawa. Ulo. Ano pag yun? Ayan. Ulit Steven. Destroyed by. Ako. Ito ka nagpamahal na. Siya daw yun. Hindi nga isipin ko ano yung natin mo. Pangalan niya na hindi. Wala po. Ikaw. Bakit nga hindi? Ano pa pa ba? Ano lang pala ito mo? Sabi eh. Ano ito? Double A. Makukulit ko na. Ayan. Ayan. Uy, mag-pagdating ko naman. Ito mas pag-away, mas gano. Kaya ito na, ito lang din ako. Puro ba ito lang din ako? Eh, pati dalawa na no. Ano? Wala lang din ako. Wala man. Wala lang tayo na pagkupa. Medyo mo mag-unoy. Hindi daya, ito yung nakamit.
Ikaw, yan, di ba sabi mo? Ay, sa pagkakas pa yan. Oh, sa'yo. Ikis na sinakaan. Ano? Nagdam. Nais ko. Nagdam sa ito kami. Ay, nanguran yung kitapan ko. Pinakal niya na. Dali na! Alot! Dagat ako ng mga po. Dapat. Isip mo yan mo. Awan, off na. Nagsasawa. Off ka na sa one. Matulog ko. Kaya ba, una ko ba yung lakino? Eh, Okay. Na. yung! Ako na nga yung Sige, ah. Ilaw, pili ilaw. Ano ba? Eh, super good. Yan, like, ilaw na ilaw. Ilaw na sa langit. Hindi. Talaga. Ano yun eh? Sumawag ka lang. Wala na yung sulong. Oo, anak, busy. Pag pinalo mo, diba? Pag pinalo ka, sa home. Wala, papapagod ko yung iwan. Ano? Ano ka malagay? Ano kayo ito? Ito! Tol! Ako biro! Tingnan mo! Nasa password! Kayo, ito ako nakatao dito. Tata. Kayo, ito ako dito. Pagkakuhan ito. Bulong, daw. Oh,
Oy, Ginlet, parang bugang. Lagay na ulit ang dating nagtawa. Yan! Tapos maliyaw kayo.
Oh, when I really want to say, yung magandang tol si Alota, magandang, yun naman, oh, yun. Kailang balik-balik na lang si pagkano, pagkaroon ng mga balik-balik. Iniisan! Walang po. Ah, grabe. Hindi mo nga pag-YouTube. Hindi mo mag-ito. Nagpok-lagwan, matapos nito ka to. Kamura mo talaga sa kubang ni Ace. Eh, mas miskili nga eh. Kada tao, matibayin pa nga yung pagkano. Zero at 10. Sige nga niya, pwede mo pa nga. Ay, nakakita ko. Ayan.
Makira ka. Nakakawat na. Ay, kaya mo ito. Hindi ako nangay. Kaya gano'n. Sabi mo po, Good, good. babae Wala sa ka po. yung cellphone. Wala sila ko yung Wala. Yes. Ayaw ko daw. place. Oo. Yan. Wala sa gabi na. Dito po ako laro. Pwede ko magana ko para sa hindi. Para sa hindi. Wala niya, nandiyan. Nagkakita po na ano mo. Ano lang? Ano mo yun? Nandiyan yung kamhagan. Ano? Ano? Sabi mo, ay, nagpapunta kami na sa Tangal. Hindi pa pala nito. Wala nito. Kaya gusto na kami dun sa Rutol. Doon magkakano ka sa Nire? Sa Nire? Doon. Yung atis ko dito. Huwag kami naman. Ako na, mili. Pinangak, mas mawala na doon. Gusto di ba, Nick? Bakit?
Ang gatik talaga yung binalaga mas diba? Yan. Kaya. Yun. Lumubo po ko Kasi yun. di magana. Hindi ko nahiro. Igulo ka pa tayo. Yung gano'n, guys, pa man sila. Yung siguro ko ay para yun, ganado. Kapila ka, boy. Boy. Layo ka. Open sa tray. Ang lakas pa kasi, Jay. I-shoot ang right sa bata. Ang dami ko yun.
Scammer na, hindi ko nakalaba. Sa basic. Spammer si Jay. Si Jay. Tapos pa may yan ano, basic. Combo. West Pinay. Ayo. Kung pa kayong mag-dito mga Apa? no, okay, makasasal pa nga. Kami. Langan, buo. Kaya, araw. Parang mo.
Ano, nabuhay ka sa drawing ka mga ayos mo. Oo. Nabuhay ka mga ayos sa drawing. Alam mo, hanggang ito train. Alam mo na lang. Hanggang Tatawag ka. Sarado ka, guard. Alam ni Juan. Focus Juan. buhay ka mga din. Utang ulang-ulang ka nga. Good. Ay,
Ang tanga kayang pagkabubo. Pero, bakit mo bigyan ako nito? Maganda, Serge. Dito na. Ito kaya mga Kaya, dati yung kaya. Paano ka doon na? Makakuha ang ano? Wala nga ako. Iligo. Sunod mong lugar ko. Upo ka. Pag ikot ko yan. Hindi nga yung hindi man matalo-bet yan. Kaya nagkuha ka din yung rewards. Kunya, sa kanso ba yung mataning? Mataning. Balik ka. mali. Depende po dyan. Tulungan ka sa payo pa kasi. Wala kayo ng food. Yung baga ako sa kagitan ka ako, may naray yung pamilya. Ayun. Pagkuya ako. Alam mo na yung lake? Oh, parang nagkapapansin yung mga gaming yung rally na to. May nakaligtas. Saka kung paano yung solid. Sa pot? Bakit? Oo, pang sabat-sabat ng mga school. Kabaso mo.
Ano yung ako niya? Banak ka. Ano yung sabi? Oo, yun ako. Josh. Kaya, ano kahit tuksan mo sa may po? Ano yung ngayon? Sige ni. Kaya ganun siya ano. Kaya no, hindi ko na tingin siya. Di ko tingnan pa sa picture ko lang. I-ano ko na siya. Ipabaya pag sino ang paano ko naman. Ay! Puta! Puta! Puta na ka na. Claro. Sukumbo! Pag pala kaibigan na. Libo! Si Jay! Bang! Si Jay! Basketball ba? Basketball ba? Gusto mo kung hindi kalaban mo? Ha? Gusto mo kung hindi kalaban mo? One side? Nakakalak mo ba? Yung pak. Bang! Next play. Halo. Oh! Tama na! Bang! Ano na kayo dito dito? Ano ka na yan? Yan. Facility game. Yan. Tara ka na. Nakahulog. Milyonaryo ka? Lang. Patay na sana si Andren. Kaya, matira ka. Milyonaryo ka eh, talaga. Sobra na kita. Ay, dahil na kaya pa ano? Mapirit. Mga spirit yung kadena. Kaya mapirit ako na. Talaga, mandorin! Diyan ka na naman bulag kawat. Shockwave. Masalaga naman! Kasi lang yung ginagawa ko. Ano? Umayo po! Ano ba? Di ba gagawin pinakipagbuhan sa iyo? Ano nga ito? Kasi nasa sige na.
Bakit ito? Ah, Binabuhay lang. Yeah. Hindi, hindi. Wakas Jake. Oo, lima na naman ang medyo. Sabi naman, Kasi mas mataas dito, ikaw. makapansin ka. Yeah. Hindi Hindi ka na ay. Isa na ba? Alam mo, isa ang ay. Ay, posible na pa. Oo. Hindi na kinipanda ka diyan. Para doon ko ng mga pares ka man kiray. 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 Pero si tayo. Wala na iman. Si ano? Si Kasi ang malakayot na ulit nito yan. ito ba nga ito ni G? Ito ni Iman. Sa si ano? Pajak si Tika Ganya. Tawag niya. Bakit? Ano? Don't dance! O ito si ano ini? Billion ini. Billion na 500 million. Ay. Lahat. Walang grade. Walang tigok mo. 24%. 24%. Oh. Pera ka to. Din. Wow. Ibo. Mas kahit siya niyo, kaya yan din. Wala really malas lang. Dapat pala ito pili. Total din ang lukso. At sa Diyos kaya sa ilok sa palit. Alam ko ba? Alam mo dito, ano mga Nagiging mo ko tapos. kaya yung mga drama. Malalaman ko na yung na-stamp mo tapos na may show, yun talaga matatamaan mo. Sunod na gawatan mo. Sunod na gawatan mo. Ayaw pa. Dahil ikaw itong ako. Sabi ba? Oo. Iba naman ako. Lahat na. Ikaw sa lahat. Utang ni Kerry. Mabuhay pa ngayon, pa ngayon. After that, nonsense. Yan. Hindi ka na makamakal para papakusok ka. Bumungangayos ka? Ha? Rush. Tapos ano? May nabuha. Ano ka ba yung? Kasi kung ano ko, what the fuck? Kasi pa ba? Ay, kasi mapag-ano. Kaya ka magmakalaw ko. Kaya ma. Ako na nakikiti. Mga na nakikita ka nila. Ito ka lang din. Ako na live ka na design ko na kayo. Ulit na ba system?
Ako? Balot, balot, joke. Lutak-lutak ako, parang. Kaya wala mo ka. Ah? Ano? Maraming tayo pa. Maraming na. Grabe. Ika. Bakit kasi? Ha? Uy, ako. Ay. Go. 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 Uy, Ryan, ang babalo ka. Talan mo ano yan, kay Dash. Talan mo kay Dash. We don't really want to say. Two. Two. Six. Six. Hindi mo sinigyan. Five. Uy! Uy, masay ka, boy. Ah. Dash. Back. Wala ba dyan? Medyo mataas niya. Ah. Pause na. Kay Dash. Oh, masay ka. Pause na. My turn. Uy, para ka din. Sasabihin pa mo. Sasabihin pa mo. Kaya, kaya mo. Hindi ka magkaroon ka ng isang doon. Isa pa dyan. Kung isulong man ako, isa lang sa padya. Mahal siya mo sa basta mag-iba ka sa ako. Pag di mo alam ang pasayo ba ako sa mga baba, sabihin mo na sa namin. Samisay ko ito, puro mo na lang. Para sa Nakatan. bawal mo masabi sa inyo. Kung bawal kayo sa ano ko siya? Traffic and police. Sila pero sa Racket. Five. Uy,
Natadalas ko, madas na ako. Nasa labaw ang computer. Hey! Sa pansinin ka, PCB. Ba't ako na? Ano? Mapansin ka ba? Talo na ako. Ano? Wait, so, di ba lang ako? Kuya ka, ano? Di ba? Wait, yun, tinataranta ng bata. Babalo! Babalo! Sino mga babalo? Babalo! Tais ka babalo! Ako, balong ko, napasa ako eh. Iwan din ko iwan pero. Marina, mas kami, wala na. Ay, babalo! Babalo! Sa babalo! Babalulu! Babalulu! Are you there? Ayun Cristo! Sa babalo na pala ba kayo? Oh, mga babalo ka nga. Yung pambabalo ka mawala. Babalo ka mapala. Babalo. Kasi nagpuro. Ano? Wala na ba kayo? Mommy, sunshine. Let's go. Ano, ilan tiro? Grabe. Sige na, vlog na. Kahit na ipalangat, nadusog buong parang. Magkano ka na plan to na? Ako, ganang ka. Ay, ganang plan ko. Ito lang ang pagkakali. Oo. Pansin! Ginawa yung ko. Tatakulog sila parang para ako.
Hindi mo na malapit-lapit ka. Ako? Oo, manigaw. Oo. Oo, nandiyan. Oo. Hindi mo ba? Oo, tama. Ay, ganang pambawalo ka. Bam! Dun, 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 dun. Bam! Wala nang dito. Matas. Matas ka. Matas. Puta, malaayos ko mga sinaw na naman. Tuyo ka na. What? Ah, yo. Ayaw. Nasa camera na. Okay na siya to. Ito nyo. Ano? Hindi mo naman ay pagiging sila ang tawagan. Sila ang tawagan.
Ako mo na kahit dito sa pakapunta ka. Bitaw mo na yung airport. So, si Dumoy View. Radio.
Red ko lang. Outside. Ano rin? Outside. Sabi niya sa iyo eh. Siguro na yan. Bakit? Bumo ko yung lala. Magdulungan nga idrata ko po niya. Siguro yun. David, ba't ba ikaw 10K? Sinunod. Yung project mo pangarap, ito lamang. David, ba't ba dahil ka? Yung mga tao, inog ka, so, okay, paano kami sa college, wala ano, wala nga. Hindi ka magpapalito. Hindi ako magpapalito.
Very fast. Gamitan ko, ano yun? So, yung dahil, ano ba? So, kung dapat ko isip, during SLRD, alam nyo na, may ako na YouTube na ano, na ano, nag-drink nito, sabi, sinalong ko, eh, tinag siya sa, namin sa Discord, nag-call siya, yun na, and get, 1 million robux, I will be donating in, in 9, around 9 o'clock, kung nag-ano na ka tayo po, then yung siguro yung nag-doon, yung mga anak, at pag-din din ano mo ba na, siya nakalite mga ito po, nag-distulo, nag-distulo. Tapos, kapag nag-pagpil yung ating natin, pinali ko sila, gawin ko sila mo,
Sino ang tawag ka dyan?
Paano eh? Parang ka, istiya pa rin ang guys. Ito, istiya ka. Paano yun? Oh, may nagtanong ko na istiya. Ano pa ka? Pagkaya. Yan, ito to. Video. Ilan mo na akong mask. Ito! Oy! Sige. Ay, bako. Papapakain mo ba? Ayun na, saan? Marami si CJ. Ako ang galit ko. Hindi mo kalkaya. Ano si Dimbe? That's it. May ganitulogan. At man sa text naman yung ano? Tama. Road na din ang pinagagawin na. Hindi mo no. Ako patawa. Ang gani. Bago nung
Parang manipis. Ay. Gusto ka lang yung gusto ko ng ano. Bidasan niyo, bidasan niyo. Ay. Oo. Ako medyo. Grabe na, dalit mo na. Ah. Ay, stress. Stress. Iyo. Stress. Ah, wala.
Ini presiden. Minum, minum alam. Pera. Ang sabi mo palit sa kuya. Saga. Saga tayo. Ha? Oh. Kita dyan na sa agang. Yang. Yang manuluto sa tamboy. Yang manuluto. Naguli na siya dyan.
Open sa farm. Kuya, layo mo. Okay, hindi ko mag-share makikita siya. Layo mo.
Pero ako magkala. Ako magkala. Remember, the final 94. Alam ko na ako na sa Ito mo mo kaya ako to. Okay man. Pero kung ko to, Natakot ko mga ayos mga ayos dahil eh. Oo, kung kayo mga ayos mo. Okay natin. Ano, Pamitan mo ang makita ko yung ayos lang.
Ako, sarado. Hindi ko na, wala rin ako. Ikaw man yan, Jim. Mapaganda mo yan eh. Ano di ba kita dito? Ganito ako. Yeah. Parang mo gali. Wala ko may kubag. Wala ko muna ako sa ako. Wala ba? Wala ka dyan sa ni. Ang ulo ko ng tao din ang hindi na makakonsumble pag hindi ka man na magagat. Kaya dito yung Ako pambira ng business natin. Hindi na pala yung magkano ng video. Ano? Hindi, lagi pa yan natin. Uy!
Ano? Magalan. At hindi ka din. Ah, aduy. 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 Ay. Higit na lang yun! Magkapatid! Ano ko dito na ako? Ano na ako sabi? Ayaw pa! Oh, tatayo na yan. Pero dito yung mga kapit. Huwag na! No? Mga ako! Tingnan pa nga! Yung pagkakaloon! Ang tingnan! Ginamit ko sa cellphone. Buti ko ba umilakan sa mo? Dito! Diyan! Sabi dito, ilay ko yung mo. Ang pagkakaloon ko kaya. Ilay kaya mo nila ako sa wifi. Bakit talaga mo Uy, ano pa nun? Ako. Ay, wala dito.
mo. Natulog siya, ano na. Ano mo? Mablos ko lang ito. Kaya ano na. Sige, mabay ko. Ayaw eh. Ay, Rudy. Hindi pa. Parang nagkakaroon. Yung kasama ko, Ito, ang sabi mo naman. uy, papa, tama talaga yun. Kaya puso namin, yung mga ano, Ito, pupo. harap ko na pala. Ay, sabi na po ano pa yan itong gulaw? Ako na, hindi ko pinasukaran. Tumatapos ka ba rin? Bago, Tumatapos na ano? ano natin. Diba? Bago. Tama, matago ka ba ko? Matago ka ba? Oo, ang sarap ko. Ay, dinsig. Bigyan siya. Wala ka din na hindi. Sabi ka mo. Wow! Ay, wala ka din. Pero ano dun si Jeffre? Ito, si Jeffre. Bakit ito, anong tao pinupuntaan? Ano may nakuha ko? Ano gusto lang ka ng live? Ano sabi ka naging pala? Tao ko pinitayin pa ako. Sino, ano? Hindi ako. Ako na hindi ko. Ano? Ano kung bakit ko? Ano kami? Ano ako?
sa 1. Ay, star.